Hey guys, it's Jensen and welcome back to my channel. So, for today's vlog, guys, dumating na yung ring light na in-order ko sa Shopee. Which is yung nahanap ko na mura and affordable and kaya nating lahat bilhin. So, isasama ko lang kayo sa pag-unbox ko nito and na-excite na rin ako ngayon. So, kinakabahan ako na natutuwa at the same time. Kinakabahan kasi mamaya, di naman na, di ba, pag umorder tayo online, hindi natin sure kung maganda ba yung dumarating sa atin na package. So, ayan. Samahan niyo ako na buksan to. Tara! So guys, according to store, yung type ng ring light na to is 16cm LED with 3 modes na light. So yung ring light na to is maliit lang compared to sa mga malalaking ring light na yung ginagamit niya. And sabi dito sa package includes, merong isang USB sa ring light, yun yung ring light natin. And meron siyang USB cable and controller. Yung siguro yung controller para yung sa may tatlong mode ng light. And tinig na nila na this product does not contain a tripod. So yun guys, kung makakala nyo may tripod po yung itong ring light na wala po. Binili ko yung tripod, separate, and iba din yung store kasi tingin lang ko din yung mas magandang feedback sa ibang store. And din ako nag-result. Yan, binili ko siya. So ayun, excited na ako buksan. Yung tripod kasi guys, nabuksan ko na kasi mas naunang dumating yung delivery nun. And kailangan ko na siya i-check kung may defect ba siya or wala para may pakabalik ko. So mamaya natin yung tripod kasi na-excite na talaga ako sa ring light. Guys! So yun na yun. Order siya. Kinakabahan ako kasi mamaya hindi siya okay. Hindi ako na nagbabalik ng item. Sana ako. Ay, pwede tingnan. Naway siya guys. Pero kinakabahan. As in, nung bago ko pa to, bago pa dumating. Tapos ina-update ko pa lang. Kinakabahan na ako. Kasi baka mamaya, yun, hindi siya okay. Eh, ayokong lalabas ng pera na malaki. Kaya nga naganap lang ako ng, natatrade ko lang na affordable doon sa online. Kasi gusto ko bitin na lang ako sa price online. So, ayun guys. Ito siya. So, pagka-open, naka-bubble wrap siya. And may goma pa siya. Guys, bubble wrap siya. Okay. Kasi di ako gumagana. Wait. Tada! Ito unboxing ko po yung bubble wrap na ako. Hindi ko matutok. Ayun na. Actually guys, maliit lang talaga siya. Pang-ano lang talaga siya. Hindi siya yung kagaya ng mga bongga na ring light. Tsaka mura lang. Ito siya guys. Tada. Yun siya kapag natanggal na siya sa loob ng bubble wrap. Ito yung tingnan natin. Tada! Tada! Ang galing! Hindi pala umiilaw, no? Yan. So, pagka-open ko, pagka-kuha ko, meron siyang mga bots na ganito. Yan, guys. Ito yung ano. Yan, ganyan. Hindi ko pa alam kung para sa'yo. We'll figure out mamaya. And ito, so yung nakagaya ng sinabi sa store, meron siyang, ay USB type siya, yung cable niya, and meron siyang switch. Ito yung pang switch guys. Yan. Okay natin. Yun na! Na-excite na ako. Tapos di gumana yun, no? Grabe. Kinakabahan talaga ako dito. Huwag ka maingay dyan, Kiki. Ba't ka nag-iingay dyan? Tapos switch. Ayan po siya. Nag-iingay siya, napapansin. So, bukod dito, yun nga, namigyan ko ng tripod and pati ng gorilla pad na nahanap ko. Joke lang naman po. Na nahanap ko ng cute. So, ito siya. Wait lang. So, ito yun. Ay! USB nga pala to. Pwede mo siya isaksak sa charger, yung sa uluhan ng charger. And sa power bank pwede din siya. So, kukuha ako ng charge. Yan! So, guys, nakakuha na ako ng tanggalin na natin. And then, pasok sa ring light. Hanggang ngayon, kinakabahan pa rin ako. Paano kung hindi siya gumana? Grabe. Ang hassle pa naman magbalik ngayon. Feel ko ang hassle kasi, alam mo na, naka-ano tayo eh. Naka-quarantine tayo. So, mahirapan silang ibalik and i-deliver. Ulit, ang tagal na ito bago ito nakarating. Actually, promise guys, ang tagal. Papakaans ako dito. Hindi siya fast delivery. Siguro dahil in-promise. Pero
I-on na natin siya. Isa ba? 1, 2, 3. Hindi ako. Ala! Oh my God! Yan! Yan na siya, guys. Ala! May ring light na! Oh my God! So, wait lang. Hindi makamukon. Hindi makamukon. Hindi makamukon. Wait lang. Kasi, promise, ina-anxious talaga ako. Kasi baka mamaya hindi siya okay. So, sayang yung pera ko. Kasi, hindi siya cash on delivery. Nag-pay ako through Gcash. So, nabayaran ko na siya. Tapos, guys, ang ganda niya, promise. Ang ganda niya. Promise, maliwanag siya. Hindi siya fake. Ano siya? Okay yung ilaw niya, promise. So, ayan. Yun yung ano. So, tatry natin. Sige, hawakan ko muna dyan. Wait lang. Try ko na kaya nung may tripod. Yan. So, enough ko muna, guys. Kasi, itry na natin siya ng may tripod. So, ito nga yung tripod na yun, guys. So, pag in-order nyo itong tripod na to, so, yung mga store nito, lalagay ko na lang mamaya. Link. So, ganito yung itsura niya kapag in-order nyo. And, binuksan ko na siya. Tapos, naka-bubble wrap siya. Pag tinanggal mo. Kagaya din ng ring light, naka-bubble wrap siya. Tapos, may box din siya. So, bukod sa bubble wrap, naka-box pa siya. And, pwede mo na siyang buksan dito. Yes. Tapos, dito na siya. Nakaano pa nga eh. Nakaganto pa nga. Kaya nga ang cute. Alam niyo ba guys? May values. May values na. Kasi pag open ko nito, di ba pag open ko nito? Yan. Pag open ko lang yan. Ito yung itsura niya. Tada! So, pag open ko nito, may bad news. Ito. Bali siya. Bali siya guys. As in bali. Yung pang ano ito eh. Basta pang hawak para pang gaganon. Basta nakahawak na niya. So, bali siya. Ewan ko kung babalik ko pa siya. Kasi nga, di ba ang hassle nga magbalik. So, may ganito siya. So, ito siya pagkabukas mo. Yan yung meron sa kanya. And, guys, para sa akin, okay na siya. And affordable siya. Para sa price niya. And, ano parang you get what you pay for. Kasi, ito guys, is just 150. And may shipping fee na 50 o 40 pesos. So, nasa 200 siya. All in all. Yung nagastos ko. Feel ko, okay na siya. Kasi, mas mahal yung mga tripod talaga na ano. Ako naman kasi. Wala lang, yung napag-tripan ko lang talaga bumili. Yung mga series ng mga kalokohan na pagawa sa buhay. Yung mga impulsive na, series ko sa buhay. So, ayun guys, para sa akin, ang judgment ko dito nung na-open ko agad to. Yung plastic ng plastic nito, hindi siya binibigla kasi feel ko madali lang siya masira. So, kailangan to guys, handle with care pag ito yung binili nyo. And ako pa talagang dalawa yung masira. Pero yun, I'll try my best na magalit sa akin. Yan, ito siya. Ito siya guys, na-adjust siya dito. Yan, gaganyan siya. And ito, yan yung mga ano. So, ito, naging dito kapag phone. Pero ang gagamitin ko dito is ring light. Ito rin guys. Actually, hindi rin siya ganun kahaba. Sakto lang talaga para sa presyo na 150 pesos. So, tada. Ito yung ring light. Mahaba pa po. And yung pinakadulo niya is, hindi ko manipis na siya para sa presyo. Ganyan naman siya sa pero okay lang. Hindi ako nagsisi. Kasi nagbasa na rin ako ng comments, no? Tapos, ganun na nga. Ganun na din yung feedback niya. Sabi ko, okay lang din. Try ko na lang din. Ano yun? Pag stunt lang talaga, di ko na ina. Basta bilis, go. So, ayan guys. Ganito yung itsura niya. Tada. So, sige. Lagyan natin dito yung ring light. Ring light. May ganito pa siya. Ito natin ito. And guys. May isa pa akong papakita na binili ko. Ito talaga yung pinaka-impulsive sa lahat. Nakita ko lang siya sa feed. Tapos nakitan ako kasi ang cute. Ito binili ko. Tada! So, ito siya. Feel ko, ito yung ilalagay mo dito. Yan. Tama ko ba kayo? Ayan guys. So, ito siya. Sana nga ito mo. Pero this may charges. Luwagan ko na ito. Luwagan ko. Yan. So, parang ganyan siya. Ewan ko. Dapat ko din naman. Ay! So, ito guys. Ito yung pang-adjust. So, mamaya natin ng detail. Pero ito, kapag nandito na yung ring light, pwede mo siya i-adjust mo nakababa siya. Eh, pwede mo
mag-lock, through this. Ito. Yan. Through dito. Yan. Yan yung mag-lock sa kanya. Yan. Open ko. Yan na, hindi siya makakala. Ang ganda. Ang ganda kasi may picture. Initan ako, besh. Nakajakit pa ako. Naulan, narinig ko. Sana hindi siya makikita. Video na sweet. So, ayun. Ito na siya. Yan. Ilalagay na natin. So, lalagay ko na lang yung mga description nito. O yung mismong store na lang na para mas convenient sa inyo. Pupuntahan nyo na lang yung Shopee. Pwede rin naman yung screenshot. Ilalagay ko na lang. Yan sa mismo. Hala! Diba? Nakikita niyo ba? Oh my gosh. Gagi, feeling ko. Vlogger na. Iba talaga yung feeling kapag kompleto ka sa ano. Ah. Yan. Look. So, ayan siya guys. Ganun siya! Talaga. So, ito try na natin siya kapag nandito siya sa harap ko. So, ano natin ito? Yes! Ang ganda na talaga guys. Diba? Ganda. So, ito yung siguro yung warm. Ito yung warm. Ito, matalis bottom. May switch. Yan. Yung switch yung pipilitin natin. So, ayan. Switch natin. So, ayan. Tada! So, ito guys, ito yung, ano nila, white light. So, yung kanina, yun yung yellow. And then, ito yung white light nila. And then, pag switch natin, ay, hindi! Yung kanina, ano lang yun? Yung mix ng white and yellow. Yun yung color. And ito yung pinaka-yellow. So, nakikita ba natin yung difference? Yan. Ito yung, yun nga, yung yellow-white or white-yellow. Tapos, ito yung white. Tapos, ito yung yellow na yellow. Yan! So, harap ko din sa inyo. So, again, yan yung yellow na yellow. Ito yung yellow and white. Tapos, ito yung white lang. So, guys, meron pa siyang option dito na may plus and mayroong minus. Yung minus, oh! Yung minus, pampadim siya ng light kung gusto niyo na hindi ganun kaliwanag. Tapos yung plus, ito yung pang. Yan! So, ito na ata yung pinaka-todo niya na ano. So, try din natin sa ibang color. Yan. So, ito yung sa yellow. Minus natin. Yan. And, yan! Iba yung feeling pag may ring light ka guys. Parang ano, parang buo na yung vlogging career. And yung, ito yung best ko na kulay kasi parang, okay, parang siyang tone mo lang mismo. So, ito na yung todo siguro na. And pag minayas natin ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, hanggang 9. So, hanggang 9 yung pagpapahina, and hanggang 9 din yung pagpapalakas. Yan, guys! Kinikinig po talaga ako. Guys, legit nakilig kasi parang lahat ng anxiousness ko during sa pagbili and sa, yan, pag-hintay, parang ito worth the wait. So, based on sabi ko namang worth the wait naman siya. So, ayan. Yun na. Excited na ako. Wait lang. Tada natin siya. Ganito ba? Ano nga rin, nga yung akaso, wala siyang cellphone holder, which is siguro sad kasi syempre mas maganda yung ano. Tayo natin mag-sit down na vlog. Yan guys, so ito yung picture niya kapag naka-sit down. Vlog tayo. Tapos meron pa ako isa pang i-share sa inyo na video ko. Ito talaga yung pinaka-impulsive sa lahat. Kasi parang, wala lang, binili ko lang siya kasi nakita ko siya sa video. Ang cute kasi ang liit talaga. Tapos sabi ko, wala parang handy siya. Tapos parang ganito. Tapos parang ilagay. Tapos ang mura lang niya, 50 pesos. So ginawa ko na, 50 ba o 30 guys. So ito, yan guys, sobrang liit niya. Kasi ang liit lang ito. Tapos ang handy. Nagustuhan ko siya dahil doon. Hindi pa ako kasi nagtutuloy bumili ng malaki ng grill of ice. Diba yung malaki yung makakay? Eh, pili ko, siya doon yung maano sa kamay. So ito, tinay ko. Turns out, maganda naman siya guys. Maganda siya, although maliit nga lang. Pero ito, pang ano lang to, eme lang. So, ayun guys. Natutuwa pa rin ako sa ring light. Promise. As in, pinilig ako. So, ayan. Siya. So, ayun guys. So guys, ito na magtatapos ang ating video. Ang price reveal ng ating ring light, it costs 249. Yes! 249 po siya with shipping. 249 with shipping fee na 40 pesos. And yung tripod naman is 150 with shipping din na 50 pesos. So, all in all, 200 siya. And ito naman, 30 something. Ewan ko kung mahanap niyo pa to. Bitin ako yung store. Bale, 80 pesos lang siya. So, ayun guys. Thank you dahil sinamahan niyo ako sa pag-unbox nito. Dahil sinamahan sa pag-unbox nito, we want to buy this thing kung gusto niyo siguro mas mura and mas affordable. Kasi nagsisimula pa lang din ako na mag-vlog. So, kung kayo gusto niyo na lang kayo mag-vlog and gusto
ito siguro worth it naman siguro to. And siguro sasabihin ko na lang din yung mga, ano ko dito, yung honest, ano ko kapag may nangyari na, alam mo yun, na kapag hindi naman siya magiging worth it sa'yo. So sabihin, ilalagay ko na lang siguro dito. Pero again, para sa akin worth it naman siya. Kahalagang sulit. Kasi ang mahal lang din like, mga ring light na nakikita ko 600, 700. Actually, natibili na talaga ako ng 600. Yun na talaga dapat yung bibili ko. Pero ayun, naghanap ako ng affordable kasi natakot ako bumili and maglabas ng malaking pera. During isip ko pa ngayon, diba? So may parang ang hirap na ma-refund sa'yo yung pwede nangyari. Kasi sa mga na po ako, nangyayin ko dito sa